Simula kahapon ng umaga, ipinatupad ng mga oil company ang pinakamataas na big-time oil price hike. Ipinahayag naman ng Department of Energy Visayas Field Office na hindi malayo ang posibilidad na umabot hanggang sa 100 piso kada litro ang presyo ng produktong petrolyo. Alamin natin ang detalye sa report ni Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. 585 pesos ang ipinatong sa presyo ng diesel. 3.60 naman ang dagdag sa presyo ng gasolina at 4.10 naman ang pagtaas ng kerosene kada litro. Ito na ang ikasampung linggo ng sunod-sunod na oil price hike mula Enero na pinakamataas sa loob ng 18 taon. Sa kabuuan, aabot na sa 13.25 pesos ang itinaas sa presyo ng gasolina, 17.50 pesos naman sa diesel at 14.40 pesos naman sa kerosene ang dagdag presyo simula Enero ngayong taon. Wala magyuta mag-directly import from Russia or Ukraine, no? Makipikto na siya nato kaya ang mga fuel coming from Russia muna gipanggamit sa refineries kung asa ta nagkuha og fuel, asa ta nag-import. Samantala, nagsumiti naman ang Cebu Labor Coalition sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ng petisyon para sa wage increase. Hinihiling nila sa Wage Board ang karagdagang 308 pesos kada araw sa sahod ng mga trabahador na dagdag sa daily wage na 404 pesos kung sakaling maaprubahan maging 712 pesos na ang sweldo kada araw ng isang manggagawa. Iso naging kairo na ang panoy ato ang presyo sa mga bisig padto ka sa kanang merkado perting lisuragan. Nagbanta naman ang labor sector na magsasagawa ng serye ng protesta kung hindi pakikinggan ng pamahalaan ang kanilang kahilingan. Balak din ang Cebu Labor Coalition na magsumite ng petisyon sa tangkapan ng Land Transportation Franchising para hilingin sa ahensya na babaan ang pasahe matapos ipag-utos ng ahensya na balik na ang 100% seating capacity ng lahat ng pampublikong sasakyan. Kung mo-increase na pamasahe ang kanina pong ang mga pasahero. Ang mga pasahero wala na kapasahan. Mas mayo ang transportation kay doon na sila kapasahan sa increase dito sa mga pasahero. Sa pagtaas naman ng presyo ng mga produktong petrolyo, ipinaalam ng direktor na magbibigay ng fuel subsidy ang kanilang tanggapan sa mga apektadong tsuper ng mga pampublikong sasakyan. Ngunit hindi pa niya masabi kung kailan ito sisimulan. Ako si Alan Domingo para sa GMA Regional TV.